Magandang buhay, mabuting tao, tayo'y matuto kay Binibining Aison. For today's vlog, magkakaroon tayo ng tutorial kung paano makikita ng mga estudyante ang mga tanong sa Classpoint habang nasa Google Meet. Okay, so andito po tayo sa interface ng ICNO Classpoint. Okay po, para sa mga karagdagang impormasyon, kung nais nyo pong malaman kung paano gamitin ang Classpoint, kung paano i-download, i-install at gamitin ang iba pang bahagi ng Classpoint, ilalagay ko po ang link sa description box. Pero ngayon po, ang target natin ay ang nabanggit ko kanina, kung paano makikita ng mga estudyante ang mga tanong sa Classpoint habang nasa Google Meet. Okay, so ang gawin muna po natin, punta po tayo dito sa slideshow options. Okay, i-zoom in ko po. Slideshow options. So, kinakailangan po nakacheck po ang tatlong ito. Itong display toolbar, display class code, and enable audience slide viewer. Okay, punta po tayo dito sa slideshow at kinakailangan i-set up po natin yung slideshow. At sa baba nito, kailangan nakaklik po itong browse by an individual window at kinakailangan mag-okay po tayo. Okay, so i-zoom out ko po para makita natin ang buo. Tapos, ang gawin po natin, okay, punta po tayo sa ating Google Meet. Okay po. So, dito, ang gagawin natin, present now. Okay, so present now. Tapos, ang click natin, your entire screen. Okay, your entire screen. Tapos, click natin ito. Tapos, click natin ang share. Okay po. Ngayon, ang gagawin po natin, ayan. So, dito po sa ating PowerPoint slide, ayan, punta po tayo dito sa balik-aral. Okay, may makikita tayo dito, bakit balik-aral ang nasa slide? Kasi po, nung unang araw ng aming online class, so nag-discuss na po ako, okay, sa pangalawang beses po ng aming online class, nagbigay ako ng balik-aral sa pamamagitan ng Classpoint. Nagpa-quiz po ako, okay? Nagbalik-aral sa paraang interactive quiz. So, gawin po natin ito, click po natin itong link na to. Pwede natin i-click yung Control A para ma-highlight lahat o kaya mano-mano. I-highlight po natin. Okay, i-highlight po natin. Tapos Control C at punta po tayo sa Google Meet. Okay, sa Google Meet. Ngayon, ang gagawin ko dito sa cellphone student, okay, i-record ko rin para po makita natin yung student's view. Okay, so i-record ko po. So makikita po, ayan, makikita po sa student's view na nag-share screen si teacher. Ngayon, ang gagawin ngayon ni teacher, pupunta siya sa chat box at i-paste dito yung link ng Classpoint at click yung send o kaya enter. Okay, so ang gagawin ni student, ayan, nakita na po yung sinend ni teacher, pupunta sa in-call messages at i-click yung link na binigay o sinend ni teacher. Ayan. Tapos, punta tayo ngayon dito sa ating PowerPoint. Okay. So, ang gagawin ni student, ni teacher, okay, isa-set slideshow yung kanyang PowerPoint at makikita yung class code. Okay. Ang gagawin niya, okay, lalagay yung code 3, 2, 6, 4, 8. Tapos, ayan, so naglagay na tayo ng pangalan, Melanie, join. Ayan. Tapos, so makikita ni student yung balik-aral. So, kung anong nakikita ni teacher sa kanyang screen, ay yun din ang nakikita ni student. Okay, tapos mag-next slide tayo. Ayan, so makikita ngayon ni student kung ano ang nakikita ni teacher. Ngayon dito, ang nangyari po, nagkaroon ng, sabihin na nating technical problem. Si teacher nakikita niya yung tanong. Okay, pero si student hindi niya nakikita. So, close submission muna tayo. Okay, so close muna natin ito. Ayan. Balik tayo dun sa slide ng balik-aral. Tapos mag-next slide tayo. Makikita na ni student yung tanong sa kanyang cellphone. Ayan. So, halimbawa, ang sagot ay, for example, letter D. Okay, tapos i-click ni student submit. Okay, so hintayin ngayon yung timer na matapos para makita ni teacher kung ilan yung sumagot. So this time, syempre, isa lang yung naka-join kaya isa lang yung makikita ni teacher na sumagot. Sumagot si student sa letter T.
Okay, tapos pwede nating i-show yung correct answer. Ayan, so ang tamang sagot ay letter C. Okay po, tapos pwede nating insert result as line. Ayan, tapos close po natin ito. Ayan, at ang gawin natin, mag next slide po tayo. So yung susunod na tanong. So napakaganda po ng Classpoint na ito para maging kawili-wili ang ating pagtuturo at pagkatuto ng mga estudyante. Ayan. So show correct answer. So ang sagot ni student ay letter A. So show correct answer. So letter A tama. Ngayon click natin yung leaderboard. Ayan. So Melanie naka 1,000 points. Kung mapapansin po, isa lang yung estudyante na naka-join. Okay, pero mas maganda sana kung meron pa siyang kasama para makita natin sino yung nangunguna kasi nga sinet natin ito as competition mode. Okay, pwede tayo mag-insert a slide. Ayan, para makita natin. Ayan, sino yung nangunguna. Okay po, meron tayong kumbaga backup result. Okay po, so hanggang dito na lamang po. Ulitin ko. Okay, ang gawin po natin, punta tayo sa PowerPoint. Ayan, so mag-skip muna ako. Huwag natin kalilimutan, slideshow, tapos punta tayo sa setup, slideshow, etong browse by an individual window, tapos okay. Kailangan sa ICNO Classpoint naka-check itong display toolbar, display class code, at saka enable audience slide viewer. Okay, at para malaman kung paano gamitin ang Classpoint, ilalagay ko ang link sa description box. Happy learning po. Hanggang sa muli. God bless po.